Itabi tao ni mo. Ay, lagi nga na. Lagi ang mong kakilong kamaningon. Ningaw ako. Ba't yung matubag sila? Naman? Di lagi ko tayo. Di ko. Ganahan ko, ano yung ako din is bay. Sabi ko, buha to ni buha. Ikaw, kami ang takot. Sam na, anong namnay buha? Bit-bit ba ka? Sabi, dahil ako yung bimo na. Di mo na. Buha tayo, uy. Sabi, gata ka na. Manakita naman din ako des gawas. Pultahan. Mau ba? Sabi, gata ka na taon. Okay ba? Ikaw ay lagi pag-gulgul. Kabaw ka kung mag-gulgul sabi ako na. Kung nang... Sa gusto ko yun, lingaw tiga na para mo katawad diba? Para mo katawad diba? Kita mo gultong na yung sayo sa unahan na ito. Parang sayawan ka! Ano naman to? Parang G. Ibuang yung gino niya ka, magulgul. Tayo, uy, nga lagi magsige magabalik-balik o gisgot na iyang pangan. Ayaw na si gisgot titay. Bawa ka, sige ka matutay. May bawa mo, kumaw na, parang may hinungdan. Ayaw na lagi, ang pilang istorya lagi ng pangalan, kasi ako gusto makatungog, anak. Ano man, ngalit ako sa iskutara. Ano man? Siya mahinungdan, mga hinungdan. Sige, hindi ako ko niya, ikaw kung may naging-uwag niya. Yan, nag-uwag ka, klaro kayo. Ben, sama ko na, ako hinungdan. Ben. Kung guon pa ka niya, tuo ka din sa mapil kang guon. Ada, pinagkata mo kapag ka. Oh. Nawar na, laki lang na. Klaro kayo. Gino-inong gala. Mas may pagmamatay na lang ko tayo. Ayaw ko pag-ianan mo. Nainuusang matawang ka, oy. Bakit magpagamatay ka kung usan na lang? Buwanan ko na kang wapa. Oo. Bata ka po, kapay nagmanguyab ni mo. Sama ka, oy. Kapag ninyo kayo. Bata pa ito, oy. Pagkamatay ka. Pagkamatay ka kung ratulaki. Bali mo, no? Wala na kasi kung pinapuhitin. May pagbanto mo sila. Pinagtrabaho nito. Bali mo. Dili na ako. Dili ba ni mga mong ipalit? Ay, kasi nasa ka. Tupis ba to? Latibak. Ano naman ba yung ihatag niya? Ganahan ko. Gusto kayo kung gusto off the oil. Ano ba, okay? Para ako, ne? Ha? Bakit pag pinahanglan, anak? Pamahawa mo din sa katubangan. Pamahawa mo! What's wrong with her? What's wrong with me?
Eloisa, igo raman unta ka ni bisita niya. Bitaw mo kung yun, ano man na siya? Uwasa ko may baw. Asam kanin ko, nikalit na, nakawintagin, regalo. Ay, ang sa'yo. niya. Friend. Hindi ba naging ko rin bataan yun? Ano man diya ito sa'yo, friend? Gusto na maging magpakamatay ng bataan. Ha? Oh my God, Patricia. Bitaw madrin niya. Mo, kung sa oras ko na. Laban ako. Camilo! Lagi ba na utas sila si Angelo? Ay, langka. Yes, langka. Don't worry, I will talk to her. Since pag-ibas kasi nga, babae may basta. Ako di ay. Basi na. Eh, I will talk to her, ha? Ay, ko na lang. Ano sa kanila? Ano na siya? Kinalan nga itong tabangan si Eloy makamove on na. Basi nun niya kun Basing basing ang palisuan ko sa pag-isip. Eloisa? Kuan anak. Palisuan mo ko sa pag-isip ko, dili wak mo'y labot. Kabahawa mo. Pamaulin mo sa inyo. Tungod wak ko magkinahanglan ninyo. Kung dili na ko gusto makakita na yung panagway. siya nagkamali. Eloy, di ko makita. Uy, nag-isang. Tasan mo ito, ha? May mag-ingala. Eloy! Uy, Eloy! Uy, that's bad, ha? Matuko si Gandhi mo, ano? Ha? You know what? Si Lord lagi makatabang ni mo, anang. Di mo pagka-depress ka nun. Whatever sa pangabot nga nakakaibog di mo karon, siya lagi makatabang ni mo. Try to reach with Him. I know that ito pasagdan ni Lord. Parehas good na po. Look at me now, I'm so happy. Langga! Langka! Langga, you know na, no? Kining, ano ba? Usapan ni, oy, babe lang ka ni, babe lang. Babe lang, okay? Babe lang ka, babe lang. Ayun lang, sorry ako. Maayo tingali nga. Ikaw lang yung makikistorya niya. Everyone. Pwede may ito sa mga hatagan ng space para mag-storya ni Eloy. Sige, sige. Pero hindi mag-istorya ba rin? Kuya ko? Sige. Eloy. Nahibaw ko nga. Okay, angay mo storya ni mo ini kay. You know, nag-start sa bati. Pero, look at me. Look at us. You know na, may pasas. Unbelievable. Nahibaw ka din sa akong mga kinaiyakan ni Adto. Pero nahibaw ba ka? Happy na kayo sa akong langka. With Luigi. Dili ba ako sa di ka milagro? Ako lang tambang din mo. Kaya sa bago. Alam mo lang kayo. Okay na yun. Eloy, what I'm trying to say is, gitagaan mang ganit kong chance ni Lord na malipay. Malinaon, hapsay, kinabuhi. Ikaw ba kaha mapuutan ka? Nahibaw ka given sa kumpasya sa kababayan ni Adto. Hindi ka sa warige. Pero, Eloy, Kisa na malaki. I'm a changed woman now. Sila, be. Ikaw, puutan ka. Tanong ka kapag kapatay. Kamu, be. You deserve to be happy. Alias ka mo, kalakaw. Ayaw na ikaw, ang sila kaugalingon.
lang ni Lord. Tabangan ka niya. I know, dili sa'yo mong naagian ka nun, pero try to reach with Him. Reach out with Him. Everything will change for the better. Trust me. Eloy. Sayang, alam mo kita. Kasi yun yung kita. I'm so proud of you! Malamin niyo man to, ay? Pag okay na yung anak ko ba eh? Uloy! Okay ka na ba? Ayun siya. Ayun, kasi yun ay. Alam ko! Don't worry. Love. Oh! Ano naman ni Oy? Nagpasabot na ba din nga mag-celebrate na? Celebrate pa! Celebrate na! Celebrate na! Ay, Kasi yung mga anak kayo dito ba? ako saan? Pahapot ko mga dagang bangko. Matabang ko eh. Ako saan? Ako saan? Tabang ko! Hindi pa kayo na. Let's celebrate. Celebrate na! Celebrate! Celebrate! Talaga, celebrate sa talaga. Ay, tangga! Celebrate tangga! Ay, naminyak man to, ay? Sige, sige. Pangita sa mong ka ng buwan dito. O sa man, magluto-luto, ta? Ay, lang ka! Yes, tangga! You're in time! Ano sa soda? Dati rin sa soba. Ano yung pwede ko? Hindi ko kailangan nakuha. Ay, masalo ko! Ay, hindi kaya. Sa bana na rin sa'yo dito sa soda. Because, because, Bakit may tao ano? Yung kinarikyo? Kinarikyo, ah. Hindi pa na pala. Kaya na anak. Ay, sakit ako tuhod. Kuling ko sa ko. Ay, sakit ako ni kamari. Ay, Dati ka pala niya. ikaw, ma. ay, okay na. Pero ako. Uy. Pero, gamay. Sakit gamay kung awan.